Yan, driver namin, no? Tanga na, babayero yan. Yan, no? Ayan, yan. Hindi, mga big boss sa likod. Nasarapin ang pinakababayan. Yan. Tayo pumunta? Yan, yan. Atin tayo ng training. Mamay rin. Si boss, papunta daw kami sa motel. Ewan ko lang kung saan banda. Joke lang. Tayo sa training. Pupunta kami sa training para makarami. Oh. Okay na. Ilang segundo na? Pa-shout out na lang. Shout out! Oh, shout out po mga ka-reels. Oh, di ba? Mga kamangyan. Yan sa Mindoro. Oh, yan, oh. Happy Fiesta San Juan. Oh, Fiesta San Juan. Happy Fiesta sa ano? Kung sino may fiesta. Sa San Juan. Oh. Sara niya mga bintana niyo. Baka tayo buso ng tubig. Oh.